Kalikyan eh, nawala na sa ko. Asa na ako mga kauban. Ni hao ma, Singapore. Selamat datang Malaysia. Sawadee ka, Thailand. Susuday, Cambodia. Xin chào, Vietnam. Hello guys, ako na sa niyang nag-inusarang jimmah kabakang Bisayang baki Elfe rain. Bayot kayo. So another day, another time na sa gala. So right now, napamigapon dito sa backpackers hostel. O gamon na lang gibilit na mong gamit. Mo check out naman mi today. So dili man na mo kaya mag-check out by 12. So amo na lang gibilit na mong gamit diri. Nakabante mo ng mga tapok sa mga bag. Usa mo mga bag diha. Og today, amo na i-push through ang Sentosa Island. Kung hain makita na to ang nagkadaiyang klase sa mga kalingawan. Kuya gyapon ang atong mga banggitang mga laagan. Og take note na nag-GoPro si Mary. Mga vlogger squad na sad siya. Not to mention, couple goals. Oh no! Hoy, couple goals. Walang fresh juice orange vending machine. Paano kay ba gabi ba naabot tong katong sa paana mo sa ka-roommate. Kaya abi na ko si Alwin nagabli-abli nga to sa cabinet ba. Mo ingon na ako itunol gyud ako laptop mo na tako ba. Katotoo ba kung nakasmell mo kung lahi ka-smell. Lahi mag-smell department. Ako sige ko, ako makaribaho. Ano lang na mag-ikaw. Dapat naka-realize, mapaglihok na sa akong kama. Ay, nalila yung tao. Kaya kung katulog doon, mga tuig. Kailan ko ba, tsaka itong nakatugo nga ito sa kuan. Ito sa gardens. Hidugay kaya kung nakatugo gabi eh. Napigil na itong at itong Lagi, heavily. Watch ko kita sa nang sa itong roommate. Curious ko. Ako to siya liion. Blondie man to. Wow, bakit aday ka? Yeah. No stalker mode kini si Mary. Oh boy. Oh ba? Hello, uy Maria. Kamao. Lagi inig ulit maminyo ani ron. Ah. So hello guys, namin dito sa lugar natin? Basta food court. So amo na lang i-decide ka makaundaan before may magto sa island para makalas gas o diretso na lang sa so ito i-check kung naman tayo maka-afford diri. Naaba ka ha. Parang maka-afford ko ani diri ay. So far guys, ang mga prices ngayon ani nga mga food court ranges from $4 to $6 ang pinaka-affordable. Siguro para na ko ha. So check pa kung sa mga pagkaon na ni okay, wako kaya sa mga pagkaon. Grabe kayo sila ka-healthy diri ka. Good, mga fresh good no? So na yung mga curry are at $4. Egg curry. Oo, fresh. Watch mo kasabot sa akong order. Akong ga-expect katong roasted something. Kaya medyo luspat lagi siya sa atong i-check ako ba sa lagi pang order. Ano saan na mo mangya? Curry noodle? Black sapon? So kanya akong meal no? So right now guys, on our way na to Sentosa Island. So nakasakay na may express lane. Express lane daw. Basta di siya dahil. Express something. Basta express di siya guys. Medyo mahal-mahal di siya.
So hello guys, namin din sa Sentosa Island. So we're on our way to Universal Studios. Guys, pasad lang sa meron na. Unya na lang ang rides. So usag yun siya ka island guys nga puro theme park nga tibok nga usa ka island tibok kay theme park gid siya. So mga rides, amusement parks, beaches, nasa sila dire. Kung sa'yo mong masulti, it's good. But it's very init. Mayaman. Ara na guys! Sa logo lang sa takas! Nakita na ako ang logo sa Universal Studios. So sa logo lang sa tapa-picture, kaya medyo patabad siya sa sulod. Welcome to Universal Studios! So igor may mga picture sa tubangan sa Universal Studios kay wala pa may budget padung. By the way, sa mga wala kay ba Universal Studios kay sa amusement park na siya. Nadira ang mga different characters, mascots, rides inspired by sa ilang mga movies such as mga movies Toy Story, Transformers. Fast Furious lang. Ay, hindi. So halatang dili ko fan pero hindi ko sure kung familiar mo. Toy Story guys, sa start. Wala ko content. Monster Inc. No pro start recording. Basta guys, i-research na lang ninyo. Basta mura siya Disney kunuhay. So ako nabasahan sa una guys, ang kana siyang Merlion sa Luyo, dili lang na siya gi-built for tourist attraction before. Ang gamit na niya is mura siya watchtower somehow. Kaya kanang mga area ka, mo siya military home base sa British military o diri sa dalagya pa preso ang mga out of war prisoners. So mo na siya. Then murag lang din na mo siya ma-witness pero ang kanang Merlion mismo is nana siya light show ini gagabi like magsiga-siga na siya. So murag din na mo siya ma-witness kay kinahanglan di man sa may magpagabi diri. Pero yeah, mo na siya. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone. Automated siya tanan guys, so mo slow down lang siya, hindi abot sa iyang station. So panran ang show. So suggest ni ate yan ganiha nga heavy siya yaw-yaw nga manawag sa daw mi diri and go down, enjoy the beach ano siya, then see the sunset, beautiful sunset ano siya. So ato i-check di mo ko sure kung makabot mas beautiful sunset. So nakita na ako ang beach o murad lang nata sa Mactan, New Town nga shalan very very light. So ako na ibaw anak kani siya nga beach is man-made ni siya, not necessarily man-made ang kanang dagat yun, di ba man-made ang kanilang ilang kuan, ilang sand. So actually among gi-target diri sa Sentosa Island sa mga free sa may try concept pwede feel lang ko mura siya playground. Sige daw. So na siya yung anak, baka na ganing murag obstacle keme. So i-try na mo, pwede mamidiha. Feel na mo pambata, pero mga isip bata man ni. Pwede siya makover. Pwede siya exemption. Ay, pumayag yun. Canon, start recording. Ika close up na ko day. So karon namong gilibot ang, perfect kayo ang white shoes sa sand. Ginoo ko. So among gilibot ang Seloso Beach Point. So mo ni siya ang ilang beach area. Amo lang siyang libot-libuton.
Sa gingon pa ni ate, very nice beach. Si Marian ka struggle sa GoPro. Sige daw, bis, why daw? Masunod ba din mo? GoPro, stop recording. Kahit kayo GoPro, stop recording. Dapat kasabaan. Alam na this. Actually, di guys, na yung Madam Tussauds museum diri, which is mga to ang naangat to mga life-size mannequin sa mga known artist. Pero mas bet na ko siya i-visit ko mag-Japan ko. Kailangan to si Miss Pia words back. Si Pia ako agtuon actually. So ato na at nga sa sunod nga laag. Nga hashtag ubusan ng yaman. Dara di Madam Tussauds. Madam Tussauds. So na pasampol no sa Madam Tussauds. So yung ang sulod sa Madam Tussauds, sa lain ka celebrities. Matabo na di ko nga naman mo. Grabe na sis. Na-amaze lang ko kay ang lagi na ba ang train, baka wala driver. Kaya naka-autopilot siya. So ba't ito yung sila nga automated. Kaya pa no? Siya din popular na vlog yung kalungan sa CR. HI sa Kubesh. Heavily. Kung saan na dahil? Milk tea na dahil? Hello! So guys, namin karon sa Chinatown. Marami nag-try ang Koi. Ito siya. Koi tea. Okay, pinig ako kay self-service sa ilang counters. Ito yung try. Kaya wala na yun sa tuwa. Di ba, Mary Ann? So, muna ang mga menu. Hindi ko share kung sa orderon. So, hindi naman ako mag-vlog. Hindi naman kapugan. Di ba mga pasuwat yung name mo in Chinese? Siya. Ay, dala okit ganyan niyo. So, dali daw, pwede daw ka magpasuwat sa imong name in Chinese characters. Barato na siya, actually ba, no? Pero kapuya sa hipo sa ikan, hindi ko magsugod kaya basig maahat ko. Kaya mo ko regaluhan na ni Mary Ann. Ako dyan dawaton, gikan sa kailad mang bahan sa akong kuwan, kinataw. Yun doon ito, diba? Sa amin, kaso, indot no? Kaya mag-contacts ba? Kaya. Napiit sa kita. Oh, copyright lang sa tani. Kalikyan eh, nawala na sa ko. Abot asa na sila ako mga kauban. Pero nalingaw ko ba ito? Ito siya gisunod sa foreigner ang position gani sa manikin. Ito gadget store ba? Ito ko nawala sa dollar store kay nalingaw akong tanogod sa mga items. Basta na ko mapalit ka souvenir. May na lang. But for now, ako sa silang pangitawag yung magnawa, gid sila. Kaya siya itong Lucky Stone. Ganaan siya ko magka-Lucky Stone. Kaya nga na mag-ito akong Kuya RJ. Hi Kuya Arj! Anyhow, asa naman sa ligay tas Ginoo oy. Ang tawagan din. So wala, mga store lang din daghan din sa Chinatown. So ako sa silang pangitaon guys, so siyoy na bit, pinakbit. Uy, close up ba? So actually guys, to be honest, wala kayo asa mi padung. Kung asa rami dadpon sa among host, magto rami.
Uy, ginuko, nalagip ko ang diri. Crime alert. Beware of pickpocketers. Nalay diri. Uy, kakuyos akong camera. Basta ko na ko yung camera. Magkita lang na later guys, delikado. So actually, ganahan sila mag-coffee. So amo nang i-try ang 1950s coffee. Kaya ako i-try guys, kaya katong ice nila nga mura halo-halo sa atsupa. Nagitawag o kasi tawag ito ice chop. Ice chop. Kacha. Ice kacha. So, hello guys, wala na akong ma-close ang vlog ganiha. So by the way ganiha, after mi nag-Chinatown, ako na lang gisulit ang adlaw kay mo na namang last day sa Singapore og wala nag-dinner laming ato ni try ra ko atong ilang murag milk tea, then so far so good na and we're good to go na. Actually nakapack na mi and all. So we're good to go and this is a very great experience yun. Og for sure nga mobalik ko. And for now, bye-bye na. Bye-bye na Singapore. And all the bags are packed. Ready na sa Mulakaw. Og mara to. See you. Once again, thank you for watching. This is your one and only Elfe na inyong jimmah Bisayang Baki.